Mga kapuso, sa atong bizto karong buntag, atong makauban ang kapuso soul balladeer nga si Gareth Bolden. Unsa kaha ang sorpresa ni Gareth alang sa iyang kapuso fans dinhi sa Mindanao. Sayron ka na nato sa atong pakighinabi kaniya. Maayong buntag, kapuso soul balladeer Gareth Bolden, and welcome sa At Home with the GMA Original Team. Ay, maayong buntag po sa inyong lahat, sa inyong tanan. Ayan. And it's an honor to be here po. And good morning po ulit sa inyo lahat. Gareth, balita namin may pinaghahandaan ka raw kanta. Can you share it with us? Yes po, actually, I am releasing, it's released already today, ang aking latest single, which is Kung Malaya Lang Ako. It's a revival of a song from Sir Chris Lawrence, and it's under GMA Music, and available na po ito para mapakinggan ng ating mga kapuso dyan po sa Mindanao. Siyempre, hindi namin palalagpasin ang chance na to na marinig ang sample mula sa'yo. Go ahead, Gareth. Sige po. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. And now, please invite all our kapuso na suportahan at pakinggan ang iyong single na Kung Malaya Lang Ako. At sa ang social media platforms ka ba pwedeng i-follow at suportahan ang ating mga kapuso? Ayun, syempre po sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao, daghang salamat po sa inyong lahat. Thank you for always supporting me, supporting us mga kapuso, and patuloy po akong gagawa ng musika, and patuloy po ako nga mag-share ng talent po na ibinigay sa akin para po sa inyong lahat, and sana po patuloy niyo po akong suportahan, and also sana po ma-download niyo po ngayon ang aking song na Kung Malaya Lang Ako. Available po ito sa lahat ng music platforms worldwide, Spotify, Apple Music, and sa YouTube Music din po. And also mamaya rin po alas 5 ng hapon, pwede niyo rin po abangan ang performance video ko sa YouTube ng Kung Malaya Lang Ako under GMA Music. And please do watch All Out Sundays. Every Sunday po yan mga kapuso, 12 noon sa GMA 7. And you can follow me in all my social media accounts. Just search for Gareth Bolden in all social media platforms. Maraming salamat.